12 bad habits. Kaya tayo tumataba, kaya lumalaki bilbil -bil natin, bumibigat tayo, di ba? Lalo na pa nagkakaedad. Edad 40, 50 pataas, nako, tumataba na yan, bumabagal metabolism. So ano tong 12 things na akala natin healthy o maayos pero yan na nagpapataba sa atin. Okay? Hindi nyo alam. Nagtataka kayo bakit bumibigat. Number 1 mindless snacking. Ibig sabihin, walang hinto ang bibig sa kakanguya. May kilala akong ganyan. Yun talaga mula umaga hanggang gabi, laging may nginunguya. Uh, nakakita ng mani, nakakita ng popcorn, nakakita ng kahit anong pagkain, laging nilalagay sa grazing na tawag yan, grazing lahat ng makita, sinusasabihin, konti lang to, konti lang to. Diba? Tikim dito, tikim doon, pahingi dito. Yan, marami. Mindless snacking. Kain ng kain, hindi na iniisip. Pwede rin midnight snack. ba diba? Matutulog na lang sa gabi. Kailangan mag-order pa. ba diba? Isip nyo, konti lang naman yan. Yan na nagpapataba sa atin. Number two, nagpapataba. Ito, hindi alam to ng karamihan liquid calories. Yung mga iniinom, di ba? Pag tinatanong, paano pumayat, dok? Sasabihin ko, simple lang, tubig lang ang iinumin. Sasabihin, pwede ba iced tea? Hindi nga, tubig nga eh. Pwede ba soft drinks? Tubig nga eh. Pwede ba milk tea with bubble tea? Tubig nga, nakakataba masyado milk tea. Kape, cappuccino, lahat yan. Nako, gusto mo black coffee, gusto mo cha, pero tubig pa rin. Pwede ba, Doc, sports drink? Tubig nga eh. Pwede ba, buko? Buko, maubos mo yung isang buko na sa 100 calories yun. Pati yung laman, 200 calories. Healthy ang buko, healthy sports drinks, pero nakakataba. Pwede ba, juice? Juice na lang. Healthy ang juice. Nakakataba din eh. Sinabi na nga, tubig eh. Tubig, di ba? Yan ang ibig ko sabihin. Number three, skipping meals, tumitigil sa pagkain. Sasabihin nila, ay, hindi ako magbe breakfast O sasabihin na iba, no, hindi ako magla-lunch. O, oh, wala, wala. Alam mo, may masamang binabalak yan. ba? Diba? Pag sinabing hindi siya magla-lunch, hindi siya magbe-breakfast, may masamang binabalak yan mamiyang gabi. Kasi hindi ka naman maniniwala, hindi siya kumakain. Kasi tumataba naman siya. So, pag gabi na, wala na nakatingin, talagang all you can eat na 'yan. 'Di ba? Tingnan nyo sa mga mall, yung mga all you can eat, 'di ba? Ang haba ng pila. Babayad ka ano, 1000, kakainin mo na lahat. Eh, hindi nga po, puwede. So the more you skip meals, mawawalan ka ng self-control sa pagkain, lalo kang mapapakain kasi nga kulang ka sa self-control. Okay? inconsistent eating schedule, misan umaga, misan tanghali, lalo na gugulo yung katawan. Dapat regular lang, tsaka limited yung pagkain. Number four, ito ang kasalanan ng karamihan nakikita ko. Yung plato nila malaki. Bukod sa plato, ang gagawin nila ganito. <laughs> Parang si Doc Lisa to. So, kukuha siya konting kanin o oh, half cup ng kanin lang, konting ulam. Sabihin mo, ang konti ng kinuha. Tapos, after 15 minutes, kalahating cup na naman ng kanin, dagdag na naman. Mamaya, kukuha na naman yung pansit. Mamaya, titingnan na naman yung bandihado. Pwede pa ba? So, tinatan siya lang niya gaano siya kabusog. Nakalimutan na niya, nakaapat na half cup na siya ako ginagawa ko, yung plato ko, nandun na lahat. Ito na yung kanin ko, ito na yung kanina, tilapia kinain ko, ito yung gulay ko, yun na yun. Wala nang dagdag-dagdag. Pag naubos mo na yun sa plato mo, gutom ka pa, eh kalimutan mo na. O tumayo ka na lang, magtubig ka na lang ng dalawang baso para mabusog. Kasi kumain ka na eh. So, dapat may control tayo. Hindi yung Basta gutom, basta gutom. Kasi kung gutom, eh walang katapusan yan. So, large plate at huwag yung dukot ng dukot. Number 5 kaya tumataba, puyat. Yung mga night shift, yung mga puyat, yung kulang sa tulog. Pagising mo, yan. O madaling araw, gising ka pa, 12 o'clock, 1 o'clock, gugutumin ka na yan. Kasi pag, gutom, pag puyat tayo, gagawin ng katawan natin, ah, puyat to. So, kailangan niya ng gasolina. Kaya eh, ang gasolina niyo, ano, pagkain, uh, junk food, chicheria, chocolate, di ba? Sa supermarket, ang dami natin nakikita. Di ba, puro chicheria yung mga counters natin. Siguro, tatlo, apat na counters. Sari-saring chicheria. High salt junk food, di ba? Nakakataba. Kasi, bakit ang junk food? Ano yun, eh? Nakaka-addict siya. May halong betchin konti yun. Kaya pag mo, non-stop yan. Non-stop. Hindi mo, hindi mo kaya isang perasong potato chips lang, uubusin mo yung buo. Kasi nga, nandun yung nakaka na asin, asukal, at betchin. Number six, laging nakaupo. Okay? konti na kinakain mo, eh hindi ka naman gumagalaw buong araw. Balance po yan eh. Balance yan. Gano'ng karami pinapasok sa bibig? Ito. Gano karami ine-exercise ng katawan. Pag ang kinain mo ganito karami, ang exercise mo ganito lang, ay tataba tayo. Pag kinain mo, balance lang, sinobrahan mo exercise, papayat ka. So, kailangan mo pareho. Hindi pwede yung uh, ganito kinain, hindi rin naman gumagalaw. Sedentary lifestyle. Galaw-galaw. Number seven, ito nakakataba. Ito, takot ako dito. Yung, yung social eating, yung tinawag ka ng kaibigan mo, yung mga, mga best friend mo ng high school, ng college, kakain kayo sa labas, sa restaurant, delikado yan. Bakit? Eh, magkukwentuhan kayo eh. Siyempre, pa na, grupo-grupo na, eh, wala na. All you can eat na yan. Alam mo, murder ka ng konti. Nakakahiya, di ba? Isip mo, okay lang, nagkukwentuhan kami, kain naman ng kain. Diba? na na lang na yung picture natin nung high school, tsaka picture natin ngayon. Ano na nangyari? So, social eating, delikado. Kwentuhan at eating, nako, makakalimutan mo yung uh, kinakain mo. Number eight, ito. Oh, mga iba, hindi pa payag dito sa number eight. Yung mga junk food, yung matatamis, yung tsokolate, yung mga gusto nyo, mga comfort food mo, wag na lang mag stock sa bahay. Oh, alam ko marami sa inyo hindi pa Ay, gusto ko eh, mag-stock eh. Gusto ko mag-stock, eh. gusto ko, mag ko punong-puno yung stock room ko, mag-hoard ako. Gusto ko refrigerator ko punong-puno ng pagkain. Ang problema, pag pinuno mo 'yan, hindi mo makokontrol sarili mo. Pag meron kang chocolate diyan, hindi mo makokontrol eh. Bakit? Oo nga, umaga na control mo. Tanghali nakita mo yung ref mo na control mo. Paano kung gumising ka na madaling araw o oh, naalimpungatan ka, kala mo nananaginip ka, tapos pagkita mo sa ref, meron kang ice cream doon na masarap, di ba? Kakainin mo siya. Eh. Isang araw, hihina ang self-control mo, mapapakain ka. Kasi nga, nasa bahay mo eh. Pinakamaganda, wala. Wala. Walang laman. Tubig lang ang laman ng ref. Tubig at tubig, di ba? Kung gusto mo, mag-crackers ka na lang. O, ako, saging lang ang bakong ko dito. Ito, puro lang ako saging, tsaka tinapay, tsaka tubig. Yan, may, may baon ako. Pag ginutom ako sa gabi. Number nine, stress eating. Emotional eating. Nako, nagkaroon lang ng konting award, konting, konting happiness, may nangyari, o oh, birthday, kain na. Oh, nagkaroon ng boyfriend, happy na kain na. Nakipag-away sa boyfriend, naghiwalay, nalungkot, kain pa rin, 'di ba? Masaya ka kakain, malungkot ka kakain, lahat kakain. So, ginawa mo na lang excuse ang pagkain, 'di ba? Puro kain sa labas, 'yan ang problema. Number 10, ito, ito problema. Multitasking while eating ka-computer, nagse cellphone nag-aaral, nandito yung pagkain, eh, pili ka muna. Kaya nga, mindful eating. Kain muna, aral muna, o nood ka muna ng TV bago kain muna. Pag pinagsabay mo yan, nalilibang ka sa one hour na teleserye, eh, naubos mo na lahat. Lalo na, sino sa inyo? Comment kayo. Nanonood ng teleserye, nanonood ng Netflix, may isang bag ng potato chips, may kasamang soft drinks pa, ubus mo mas sigurado yan. Hindi mo mamamalayan yan. Kaya multitasking while eating leads to overeating. Number 11: ito rin isang problem minsan. Yung unbalanced yung meal. Minsan gusto mo, puro protina, puro karne. Minsan gusto mo, puro kanin lang, puro carbohydrates, puro kakanin. Minsan, puro matataba. Dahil hindi balanced yung pagkain mo, parang masama pakiramdam ng katawan. Kung puro carbohydrates, puro kanin, walang ulam, manghihina ka. Kung puro protein naman, siguro yung iba na di-depress din. Pag puro protein, walang carbohydrates. So, nagugulo yung katawan, kailangan balance meal. Kung hindi, mapapakain ka. And number 12, puro processed food. Processed food, puro supermarket, puro fast food. Yan ang pinakamabilis maka-weight gain. Okay? So, yan ang 12 bad habits, kaya tumataba. Pero meron pa akong 8 warning signs sa inyo. Ito, eight specific to eh, na kasalanan natin. Pero baka, baka guilty kayo dito. 8, ah. eight tingnan nyo to. Number 1, yung mahilig sa mga almond milk like ako. Meron ako lactose intolerance eh. Meron ngayon yung mga almond, yung mga nuts na milk. Mas healthy siya, kala mo healthy siya, pero high sugar siya. High sugar. Kaya nakakataba. Yung mahilig sa milk tea, naku, ang dami ko nakikita. Milk tea, ang daming calories. Okay lang yan kung payat ka, kung bata ka pa. Pero kung nagpapapayat, tubig na eh. Number two, warning. Number two, eight warnings pa to. Artificial sweetener. Zero soft drinks, di ba? Zero soda, di ba? Yung mga diet, eh, nakita natin may halong aspartame, may bagong pag-aaral, hindi rin maganda. Hindi rin po maganda yung artificial sweetener. So, talagang iwas talaga sa matatamis. Number three, yung mga kape na maraming hinahalo. Three-in-one coffee. O, oh, three-in-one coffee. Nakakataba three-in-one. May asukal na, may gatas pa. Kung gusto mo yung kape mo na maraming uh, whipped cream, maraming pinapatong, yun na ang pagkain mo. Yun na ang lunch mo. Yung coffee mo na yung lunch mo, wala ka ng lunch na. O, kasi nga, yung calories niya, baka 300 calories. Parang nag-sandwich ka na, di ba? Mga cappuccino, ganyan. Number four, ito kasalanan ng karamihan. Marami magagalit sa akin dito. Pero ito, nandadaya kayo sa sauce. Oh, umamin kayo. Pumunta ka sa ano ba? Pumunta ka sa fast food. Hindi ko na mabanggitin yung fast food. Yung kanin mo, sinaba sinabawan mo ng isang basong gravy. O oh, sa tingin mo walang calories yung gravy. Salad mo, kunwari gustong mag-salad, pinuno ng mayonnaise, di ba? O oh, yung pagkain mo, pinuno ng ketchup. Meron pa ako kilala dyan. Uh, nangyari ito sa akin dati. Kumain ng pandesal, isang pandesal lang daw. Nilagyan ng peanut butter yung pandesal. Kinain lang yung peanut butter. Binuksan, nilagyan na naman ulit ng peanut butter. Tapos nilagyan ulit ng peanut butter. So, sabi nga nung kasama, ay e, kainin mo na lang yung peanut butter. Kunwari lang yung pandesal mo eh, di ba? O, gawain nyo o hindi. Yung palaman lang inuubos, di ba? Pang pang lang yung uh, pandesal, di ba? So ang dami niyan, peanut butter, Thousand Island, mayonnaise, gravy, ketchup, pag ad mo. Check niyo yung calories. Ang taas din nun. Kaya normal palaman lang, ha? Huwag uh, mandaya. Number five, tulad na sinabi ko, marami nilalagay sa plato at sasabihin natin, Marami naghihirap sa ibang bansa, wala sila makain. So kailangan uubusin mo lahat na nasa plato, 'di ba? Kaya konti na lang ilagay. Kasi pag inubos mo lahat, ayan eh, talaga. Yung nanay tagaubos, ay eh, kaya yung nanay tumataba. 'di diba? Number six, kulang sa self-control. Yan talaga. Self-control talaga 'to. Patigasan 'to eh, Na talagang hindi kakain ito lang kumain ka, gawin mo alternate, di ba? Gusto mo ice cream, gawin mo nalang lang saging. Di ba? Gusto mo ng croissant o matatamis, gawin mo na lang pandesal. So, self-control. Number seven, kulang sa exercise. Tulad na sinabi ko, kulang sa galaw. At uh, yan. Meron pa to number seven. Nagsisisi ng ibang tao o ibang parte sa bakit tumataba? Ay, thyroid ko yan eh. O, o mag invento ng sakit. Ay, hormones ko, may problema. Wala akong kinakain. O, talagang kusa lang niya. Ano yan eh, naman ako. Pero pag titingnan mo siya ng CCTV, 24 hours makikita mo, marami siyang secret na kinakain pag hindi nakatingin yung tao. Okay? And lastly, number eight, ito, ang dami may kasalanan ito Prutas. Yan, marami mo nakita pa siya ate prutas. Dok, di ako makain, wala akong kinakain. Oo, ano ano lang ako, isang mangga lang naman ako bawat kainan eh, di ba? So sa umaga may dagdag na isang mangga, tanghali may mangga, sa gabi may mangga. Mangga 250 siguro, 250 calories, lalo na yung very ripe. Abot ka 750 calories, nakakataba. Mangga, pakwan, prutas, all you can eat, inubos na. Diba? Lansones, inubos na. So, pag inubos mo yan, matamis talaga siya. So, limited lang. Okay? Sana nakatulong ng video natin. Marami tayo nasagasaan, pero uh, guilty tayo dito. Eh. So, yan ang mga kasalanan natin, kaya tayo tumataba. Pero syempre, kung may ibang kung duda kayo na may thyroid kayo o may hormonal imbalance, pa-check tayo sa doktor diba pero kung wala naman makikita wala ka namang hypothyroidism wala namang dahilan eh dahil yan po sa kinakain natin god bless